Paano nyo po from different gyms, ano po ang mga standard practices nyo dito para mas napapanatili nyo po yung cleanliness? Lalong-lalo na syempre, nasa gym napapawisan. Paano nyo ma-avoid yung ganun? So yung feedback nga ni sir sa akin kanina, sabi niya, ang hindi amoy pawis yung gym ninyo. Mabango siya. So, actually, meron po kami dedicated na from morning until evening, may dedicated kami mga maintenance officer. So, dalawa po sila. Shout out kay Saint at kay Stuart. Sila po yung napapanatili ng gym na malinis. Kasi meron po mga procedures kami ginagawa para ma-stay po ganyan kalinis. And at the same time po, tinutulungan sila ng mga coaches. Ginagamit po namin yung mga kung wipe out. Parang may specific cleaning method po kami ginagawa. For metal, for leather, at the same time. Vacuum po rin, vacuum mo mga yan. Every walang tao, ganyan. So, priority po talaga yung cleanliness, number one. Kasi, hindi mo alam kung sino yung bumisita sa gym mo. And it shows kung paano, gaano kung paano nagre-reflect sa taong nag-handle ng gym, kung paano niya na-handle yung cleanliness ng gym. Sabi nga nila, cleanliness is next to God. Yes, diba? So, yun po yung priority talaga namin.